welcome back to my YouTube channel. Ang video natin ngayon ay Put Me Purple Makeup Look. So guys, maglalagay lang ako ng foundation. Ang foundation ko ay by L'Oreal Paris, yung Infallible ba yun, oh? Infallible 24 hours fresh wear in the shade 140 golden beige. Yun. Maglalagay lang tayo. Ayan. And then, magko-concealer tayo. Ang gamit kong concealer ay Instant Age Rewind Concealer. Ito sa Maybelline, New York. Ayan. Let's blend it out. Ayan. Ayan, na-blend ko na yung concealer. Ngayon, isa-set ko siya ng powder. Ang gamit ko ay EB Advanced Two-Way Cake in the shade Oriental. Yung ganito po. Isa-set po natin ang ating foundation kanina. Ayan. Liig. Na-set na natin. And then, magkikilay na tayo guys. Kilay lang ako. Ayan. Ayan guys, tatapusin ko lang to. Diyan lang kayo ha. Ayan guys, maglalagay lang ako ng concealer sa akin. Tapos ko na siya pala nakakilayan. Ayan, okay na. At saka concealer, concealer ko na rin yan. Lalagyan ko lang ng concealer yung aking mga eyelids para kumapit talaga yung eyeshadow. Then kakamayin ko lang siya. Ayan. And then, lalagyan ko na siya ng eyeshadow. Maglalagay natin. Ang gagamitin kong eyeshadow is yung uncover, yung ganito. EB Advanced Uncovered Eyeshadow. So, first, ilalagay kong transition shade is ito. Ito. And then, ito naman. Papatong ko lang din. Blend lang natin mabuti. Blend lang. Para maganda yung kalabasan. Ayan. And then, maglalagay ako ng ito, dark naman. Pa-dark tayo, light to medium test dark. Pa-dark naman tayo. Dito sa baba. Ayan. Pa-dark tayo ng pa-dark. Ayan, kita nyo. And then, dito tayo sa pinaka-dark na talaga. Ito. Ito po, pinaka-dark na. Ito. Ayan. So, dahil purple tayo yung violet, purple. So, panindigan natin. Guys. Yun yung look natin. Put me purple, baby. Ayan. Ayan.
Dagdagan na natin ang dagdagan. Smoky eye. Ayan, ganyan. And then, kukuha tayo ng ibang brush para i-blend natin siya. Ito. Para maging seamless lang ang ating eyeshadow. Linisin lang natin. Linis. Yan. Sabay blend na rin. Ayan. Ayun na siya, guys. So, gagawin ko sa kabila, magbabalik ako. Ayan, guys, natapos ko na yung kabilaan kong mata. Sa ilalim naman, kung ano nilagay natin sa taas, ganun din sa baba. Ayan, i-blend natin. Ayan. Ayan, ganyan siya. Gagawin ko lang sa kabila, guys. Ayan, guys. And tapos na siya. Lalagyan ko na siya ngayon ng eyeliner black. Ang gagamitin ko ay Nichido Mineral Kohl Pencil Water Resistant sa ilalim. Lagyan natin. Konti lang, guys. Half lang. Huwag buo. Para hindi masyadong matapang kasi dark na yung eyeshadow natin. Ayan. And then, i-blend out ko lang siya. Yung eyeliner. Ayan. I-blend ko siya. Ayan. And then, maglalagay ako ng liquid eyeliners sa ating eyes. Ayan. Ayan, nalagyan ko na. Ayan. Lalagyan ko naman sa kabila, guys. Ayan, guys, parehas natin nalagyan. Ayan. Ngayon, maglalagyan ko ng mascara. Ayan. Sa kabila. Ayan. And this nalagyan na. And maglalagyan ko ng falsies. I will be right back. Ayan. Tapos ko na po siya nilagyan ng falsies. Ayan. Sa babae, nilagyan ko na ng mascara. And ngayon, magko-contour na tayo.
And then, sa taas, para lagang tatakpan natin mga extra spaces. Hindi kailangan takpan. Tago muna natin pansamantala. Ayan. Tago muna natin. Ayan. Ayan, sa baba. Ayan, si jawline. Ating jaw. Umiit ang konti. Dito. Lagyan din natin dyan para matakpan ang taba. Ayan. Ayan. And then, naglalagay tayo sa nose line. Nose tayo. Ayan. Naglalagay tayo sa ating nose. Ayan. Doon lang natin mabuti. Ayan. And then sa ilalim. Ayan. And then blush on. Maglalagay tayo ng blush on. Ng very, very light. Ayan. And then, magli-lipstick na tayo. Ang gagamitin ko palang lipstick, ang ginamit ko palang blush on guys, is yung sa Careline Oil Control Blush on Rosy Cheek. And then yung blush on is from Sassy Lady, yung trio. Ayan. So, ang gagamitin ko ding lipstick ngayon is Careline Glaze, in the shade Glaze, yung Careline Matte Liquid Lipstick. And then, apply na natin yan. Ayan. Ayan siya. Ayan guys, nalagyan ko na ng lipstick. And then, maglalagay tayo ng highlighter. Highlighter. Ang gagamitin ko ay itong off-white. Nalagay tayo guys, dito. Ayan. Ayan. Kabila. Sa kabila. Oh my god. It is so blinding. What the F? Grabe. Oh my god. Oh my god. So beautiful. Oh my goodness. Ang ganda. Then sa nose tip. Oh my god. Oh my god. What the? Oh my god. And then dito. And then dito. And then. Ayan. And then dito. Ayan. Ayan. Ayan.
dito. Kahit wala naman. Kahit wala naman. Pilitin natin. Ayan. Ayan. Kahit wala naman. Ayan, okay na. And then, sa ating nose tip. Sa nose tip. Sa nose tip, sa ano, inner corner. Ayan. Lalagay tayo dyan. Ayan. Ayan. And sa brow bone. Ayan guys, magbabalik ako for my final. That's it guys. This is it. And dito na po nagtatapos ang aking video, ang aking tutorials. Please like and subscribe guys to my YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. And thank you for watching guys. See you next video. Bye!